Today's video, gagawa tayo ng tutorial about how to insert voiceover not using your own voice in your video and for free. Una, matatakal natin dito yung saan ko nga ba ito nakita, itong voiceover na to, na pwede kong gamitin sa mga video ko. Second, matatakal dito is website ba ito or application na pwedeng i-download. Third, paano gamitin ito. So, kaya guys, stay tuned and promise it will help you. Guys, first is, saan ko nga ba ito nakita? Sa Google ko lang din siya nakita. Nagbo-browse lang ako and kailangan ko ng voiceover for free. And nakita ko itong Audiolab. Saan available ito? So, luckily, meron ito sa Play Store. And so, dahil meron to sa Play Store, application to or app na pwedeng i-download. Yes, pwede po siyang i-download. Kaya, tara, punta tayo sa Play Store and type natin tong Audiolab. Dapat ganyan po yung makikita nyo. And then, let's wait to download. Ayan, tapos na. And then, open natin. Okay. Yan. No need to sign up. It's for free, guys. Free siya. Free. Free use. Explore natin yung app. So, nakita natin meron dyang mga trim, pwede kang mag-trim dito. So, pero mas focus natin is yung voice over. So, pupunta tayo ay sa text to speech. So, ano nga ba yung meron dito? So, ito. Text to speech is magta-type lang kayo ng gusto nyong sabihin. And maririnig nyo naman siya agad. Itong button na play is play yan. So, maririnig nyo na kaagad automatic yung tinatype nyo. And then, so ano yung mga nandito pa? So, meron ditong speed and pitch na pwede nating i-adjust. So, kung gusto nating i-adjust yung tono ng salita, yung accent, so, pwede natin siyang i-adjust. Yung speed, kung gusto natin medyo mabagal naman siya, na parang hindi siya nagmamadali, so, pwede rin natin i-adjust yun. Nada-download ba yung audio? So, kung nada-download, so, yes, nada-download yung audio. At, ipapress nyo lang tong button na to, and then, automatic siyang magda-download. Wait nyo lang kasi magda-download siya. Usually, ang ginagamit ko talaga is music. So, para automatic na pwede nyo na siyang makikita nyo na siya sa file nyo ng music yung voice over na ginawa nyo. So, mas madali to kasi, for example, may script na kayo na sasabihin and ita-type nyo na lang siya. Tapos automatic, yun, na siya. Isi-save yun na siya. Kung gusto nyo munang i-adjust or i-adjust kayo, pakinggan nyo muna and then masisave yun na siya sa phone nyo. Tsaka nyo siya may i-insert dun sa video na i-edit nyo. Tsaka nyo pa lang siya may i-insert. So, mamaya,
Mag-tutorial tayo kung paano naman siya i-insert sa video na gusto nyong gawin. So, stay tuned guys ha. Stay tuned pa din. And then, so example guys, gumawa ako ng intro for YouTube channel. So, nilagyan ko lang siya ng hello guys, welcome to my YouTube channel. Stay tuned for new and exciting vlog. So, yan yung example ko. And then, gusto ko naman na iba ang magsalita sa intro. Kaya gumawa ako ng voice over. Try natin siya. And then, Hello guys, welcome to my YouTube channel. Stay tuned for new and exciting vlog. yan, ito yung lumabas. And then, audio name, ito yung title name, o title ng audio para madali nyo mahanap siya, madali nyo ma-search. Yun yung mas magandang igawin yung title. So, yan ay sabi ko nga sa inyo, for intro ko yan. Sinave ko na siya, create. Click nyo lang yung create, then yan, makikita nyo na yan. Mabilis lang guys yung pagsisave. So, ngayon, magta-try na tayo na mag-insert ng voice over dun sa video natin na gagawin. Punta tayo sa kung saan kayo nag-i-edit. So, i-insert ko na yung voice over na ginawa ko. Click lang natin yung audio. Lalabas itong add sound. From device kasi nakasave siya sa phone ko. And then, hanapin lang natin yung title na ginawa ko. So, intro my YouTube channel. So, click lang natin yung plus sign. Mag-automatic na yan, napupunta dun sa ating ini-edit na video. And then, naiyan na siya. Pakinggan na lang natin. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Stay tuned for new and exciting vlog. Okay na ako. Satisfied na ako dun sa narinig ko. This is how my tutorial ends. How to insert voice over not using my voice in my video. Thank you po.